lang. Eat ka na. Kasama sila Jessie tsaka si Woody. Anak? Anong ginagawa mo? Ha? Ikaw, upo ka na rin. Mag-eat ka na. Eat ka na. Kaya, ang dami mong kasama. Oh, si Woody. Sama si Woody nag-i-eat at saka si Jessie. Ano mong ini-eat mo? What? Tsaka chicken nuggets. Tsaka chicken nuggets. Chicken to. Chicken What chicken nuggets don't you know? Baby, chicken no. Nakain ko chicken no. Hindi ko ni-aalis ko yung hindi ko ni-aalis yung chicken no. Hi ka. Hi. Bye. Bye. Hi, bye.